Benar rakyat Tidewan Samala akhirnya kayak tamparan. Of the 45th Infantry, General Parker's second corps attempted a counterattack. Bahagia tamparan, nama dah kalam yata saya mangapun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bigyan na sa may toras, sa ayan tatanor na anmatanto, naguan di kalipati pumakasaluno, amata na sabab kumaratabat ang paninig ng mga lukstano, ada tanong madal si kwagamatano agamis na. Pero mananambu, ay akta karayang tanong siya, opyo, rakitidawan sa malagyang kayo tamparan, agumya lang siya sa mga hapon. So, datan na po nakapanutulaw kaya pa ka mga hapon, o din na Japanese, na dantan o tukaon, umantay mga unaniran. Andeng din sa katawitan na ron, ayapagan niya miya ko masya sa Pilipinas na sa mga sarip. Siya ko rago na gadag doon, na sanggibu, ago magato sa gupito polo, na ayapagan niya miya ko masya sa sarip, na suradya Indira Patra, ago suradya Sulaiman. Na siya ko rago na sanggibu, gutulog ito sa gulo polo, nakiatanulundugan o sarip Alawiya, ago sa sarip Makdum. Na miya katanulungan pan sa sarip Maradia, ago suradya Baginda. Kaya tanulugan kuman o sarip Abubakar, Kuragun, asang ibu agupat gato sa gutulo pula gupat. Nasi kuragun asang ibu agupat gato sa gunung pula gupat. Amia ko masuk sarip kabunsuan na gusto pagarin yan, asarip Alawi, asis kanyan yan sa taguluan, Danau del Norte. Oriyan yan nasi kuragun na March 16, 15, 21. Amia ko masuk mga Spanyol sa kapaguluan ni Kiran, Magellan, saya antapiran. Napagisineran ako pamimisaniran sa mga Muslim sa Pilipinas, kagi aya bisa di Magintaw na mga Muslim. Daerah makwaso singaniran, aya mala saya sa Mindanao. Aya kia paging do mga Espanyol saya sa Pilipinas na di mamino sa patgatos ragun udi na sobrasan kan. Na si ko ragun na sanggibu agu siya gatos agu isa, na niya ko mamamusa sa mga Amerikano paman sa miya sono siran saya mga Hapon, kuragun, asang ibugo siya gatos sa gupat pulawis. Si Eko kaya pakadan sa mga Hapon sa Pilipinas, na maniingad akat papaw niran na ad ng mga Amerikano ron, nagubat niran. Taman sa may pakasurindi rin sa mga Amerikano, ago sa mga saling ikupera ng mga Pilipino. Napiyang alabusiran, ago tantoiran na riyasay, sa mga dadakapiran. World War II ends. Dramatic event. Nanudan tanong sa pa ka mga hapon sa sarano, kaya mala na sa Aya sos tanong nagyan ko to a libro of Southeast Asian Minorities in the Wartime Japanese Empire ang inisurati Kawashima Midori. Siya ko chapter 13 first edition. Aya ikadu nagyan ko to The Battle of Tamparan and the Forgotten Moro Heroes of World War II by Thomas McKenna. Aya ikatlo nakabate tanong ko Philippine Resistance against Japan, si Komoro Resistance in Mindanao. Amyali ron sa Battle of Tamparan. Ay kapat na sumuro during World War II. Aya ikalima na sa mga tutol ng mga lokstan. Si Eko kitidawa sa Pacific o December 7, 1931. Si Eko kiasweldo yung mga pun sa Pearl Harbor sa Hawaii na kaya pakadan sa liran sa Saranaw na nako May 1942 si Sadansala. Sagyan ka na naman sa nakilobihan sa pwersa mga Amerikano. Authorized by President Roosevelt to determine when and if the Philippines should be surrendered. Pagan ta sa tutul na sa Kialoki ko ulan-ulan at June na miyakatindig sa mga Hapon sa headquarters sa Dansalan sa kapaguluan ni Kira ni Lieutenant Colonel Tanaka Yoshinari as kanya ni Mapuro Tanaka Batalyon. Misaba pro, nakiatukawan ng mga sundaro at Japan asaya sa Ingadaranaw na papugato sa mga Moro Muslim sa kapaguluan ni Rono mga Muslim leaders lagi di Manalaw, Mindanao, Bustan, Kalaw sa Mamungan ago sa mga padaante Japanese ang mga Moro civilian, ang mga Moro warriors. Aya ordi rumapuro sundaro ang mga Hapon na sulangon o ad na timbagyan na pikisurindirian na sudirong tungunutan ng buno niran na ini-implementiran sa curfew kung ano katataguan kiran ang mga ingad.
Napenol din nila sa mga walay, akatawan nila na ng mga gumanon, napinda na kapeno. Saya buli ang beran, nasadyang ka, ang gamitan ng isa ka pamilya. Paganta sa tutul, na si Kosuldo miya kapira gawi na ad na miya da kapira na civilian amranaw at tumatapok sa timber. Na inikidira nun, na inuitiran sa plaza, na rirang tinimbag. Si Eko kiyang gulo to, natanto ko kay sakitan sa mga moros civilian, sabak ko karatay edad sa mga apon. Niya kay salungan na sumigod sumapuro asundar o mga Japanese asung siran sa wato, kapangilo bandiran so isa ko mga commander ang Moro warrior. Naayasiwa ang mga apon, napankaw kay soliran sa inga dawato, naayarara do pingulaliran roo, na miyano tong siran sa walay, agum niya kapatay siran sa mga civilian, sa 5 minutos o 24 maraksan sumama gusubabay, apyagay na nan o 2 pananutil. Sabab sa gingot pingulalo mga apon, naayasiwa ang mga Moro warriors, nagiran pangambusan sa mga Japanese Army vehicle, balabaw sa mga pururan sa mga panganakan, ago mga supply, lagi doon mga sinapang. So kaya pakaw mo mga hapon sa Pamparan.